And we are back mga kagunting. Let's do this. Don't forget to like, comment, and subscribe. For today's video mga kagunting, pag-aaralan natin yung kung paano tanggalin yung bulb line tuwing nagfe-feed tayo. So kung nakikita nyo yan, naka half open yung clipper natin, yung lever ng clipper natin. So gagawa tayo ng first guideline. Let's do this kagunting. Sana panoorin nyo hanggang dulo at huwag na rin kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Peace! So gamit yung 0.5 guard natin, gagawa tayo ng second guideline natin. Let's do this kaunting disclaimer ulit. Disclaimer po ulit sa mga manunood. Yung video na to para po sa mga gustong matuto. Actually request lang sa akin to mga kagunting. Request sa akin ng isang subscriber ko kung paano tanggalin yung bulb line tuwing nagfe-fade. So, ito na yung video. Sana makatulong to sa inyo, sa mga beginners. Shoutout na rin sa nag-request. Thank you. So, dito, kung mapapansin nyo, hindi lang masyadong halata pero nandun pa rin yung guideline, yung bulb line. With clipper fully open, fully closed pala yung lever. So tatanggalin na natin yung bulb line. Yun na. Let's do this mga kagunting. Yun, kung napapansin nyo yung mga dark areas, dark spots ng hook, ginagamit natin yung tip ng blade, yung gilid ng blade clipper para tanggalin yung mga dark areas. Thank you. So yun, napapansin nyo yung mga dark areas nun, dapat i-blend talaga yun sa mga bandang yun, tinuro ko yun. So mas the best talaga pag nakuha mo yung blending ng gupit, lalo na sa mga fade. So sa mga nagtatanong kung paano tanggalin, tips na yung video na to, tips kung paano mag-blending, kung paano tanggalin yung bulb line, yung pinag-ahitan. Sana panoorin hanggang dulo. Thank you. Shoutout na rin sa mga nanood sa nakaraang video natin sa paggamit ng plangkita. So ang bilis ng watch hour. Thank you. Salamat, sana ganun na naman yung pagbigay nyo ng suporta ngayong video na to. Thank you. So gamit yung number 1 guard natin, tatanggalin natin yung mga mas i-blend natin gamit yung number 1 guard. Yun, kung nakikita nyo yan, dinodubli-dubli ko dun kasi medyo maitim pa, maitim yung bandang dun. So gamit yung 0.5 guard natin, 0.5.
So kunin lang natin yung tamang blending. So laruin na lang natin yung lever. Open close lang yung lever dyan. So kung napapansin nyo, medyo malinis na. Thank you. Dito naman sa kabila mga kagunting, papakita ko yung isang paraan ko kung paano akong mag fade. Mas madali to, o sana panoorin nyo. Kung di nyo man maintindihan yung salita ko, sana panoorin nyo na lang yung video. Gamit yung labaha natin, gamit tayo ng labaha para tanggalin yung natitirang buhok sa baba. Napansin nyo kanina may guideline na, gumawa na ako ng guideline kanina. Yung natira, gagamitan na lang natin ng labaha. So para wala ng bald line, wala ng middle line. Let's do this kagunting. Sana panoorin nyo. Panoorin. Peace. Give like. Tips din sa paggawa ng procedure na to, dapat magaan muna yung kamay mo. Yung paghagod ng labaha papaba, dapat magaan muna, ganyan. Yun, dapat magaan muna. Kung napapansin yung maliit lang yung pakain ng labaha, bago mo sulitin yun. So mga kugunting, i-blend natin. No guard, full, half open yung lever, half open yung lever. Gagawa na tayo ng first guideline. Yun. Pamamagitan ng paggamit natin ng number 1 at iba pang guard, number 1 at 0.5 guard, i-blend natin. So mostly blend natin yung sa mga dark areas. So number 1 muna tayo. Tignan natin yung mga dark areas. Yun, gamit din yung gilid ng blade ng clipper, gamit din yung 0.5 guard. Tanggalin na natin yung sa may bandang baba, mga dark spot.
dark spots dito sa bandang baba, upper part ng guideline. Thank you. So sana panoorin nyo ng dulo, sana makatulong na naman itong video na to sa mga beginners lang. So shout out sa mga basher. Thank you. Peace.